Ang habagat na tinatawag na habagat ay patuloy na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. In local news, naniniwala si COWD BOD Canyo na walang opinyon ang OGCC hinggil sa interbensyon ng LWUA. Sumuko na sa otoridad ang individual, hinihinalang pumatay sa isang lalaki sa Claveria, Misamis Oriental. Nagpahayag ng pagkadismaya si Konsehal Amy Moreno nang malaman ng isang gusali sa Kugman National High School ay ginawang drug den. Tiniyak ng Cagayan de Oro City Police Office o COCPO ang seguridad sa mga paaralan para sa pagbubukas ng klase. For the National, nananawagan ang mga senador na pansamantalang itigil ang PUV Modernization Program. An International, 2 beses na dinagdaga ng US ang mga pamumuhunan nito sa mga EDCA sites habang nagbibigay ng hindi pa nagagawang tulong militar sa Pilipinas. Entertainment, engaged na ba si Lady Gaga? Sports, Paris 2024. Si AJ Obiña ay patungo sa tamang direksyon habang naghahanda siya para sa kanyang Olympic appearance. National feature. Ang mga solar storms ay maaaring humantong sa pagtaas ng mga aurora. National feature. Ang Siargao ay pinangalan ng top destination sa Southeast Asia ng Lonely Planet. Trivia. Ano ang dahilan ng paglitaw ng Aurora Borealis Northern Lights sa kalangitan? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, Agosto 1, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast. Ang habagat ay tinatawag na habagat ay patuloy na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Ang habagat na lokal na kinikilala bilang habagat ay nananatiling aktibo na makabuluhang nakakaapekto sa kanlurang rehiyon ng Hilaga at Gitnang Luzon. Ang patuloy na sistema ng panahon ay nagdudulot ng mahabang panahon ng pag-ulan na nagdulot ng mas malamig na temperatura at pagtaas ng halumigmig sa mga apektadong lugar. Nagbabala ang mga eksperto sa panahon na inasahang patuloy na maapektuhan ng monsoon ang rehiyon para sa nakikinita na hinaharap na nagdadala ng potensyal para sa pagpasulpot-sulpot na malakas na pagbuhos ng ulan
at lokal na pagbaha. Mahigit na binabantayan ang mga otoridad ang sitwasyon at hinihimok ang mga residente na manatiling mapagmatyag, partikular sa mga lugar na mababa at baha. Ang mga serbisyong pang-emergency at mga unit ng lokal na pamahalaan ay nasa mataas na alerto upang magbigay ng tulong at pamahalaan ang anumang mga isyu na may kaugnayan sa panahon. Pinapayuhan ang mga mamamayan na sundin ang mga opisyal na update at mag-ingat habang naglalakbay. For the local news, naniniwala ba si Cody BOD Canyo na walang opinyon ang OGCC hinggil sa intervention ng LWUA? Naniniwala ang Cagayan de Oro Water District o CODI na ang opinyon na inilabas ng Office of the Government Corporate Council o OGCC ay hindi isang tunay na legal na opinyon kundi bahagi ng intervention ng Local Water Utilities Administration o LWUA sa mga operasyon ng CODI. Ipinahayag ni Board Director Jerry Canyo na hindi tumugon ang OGCC sa kanilang mga katanungan hinggil sa legalidad ng pagkuha ng LWUA. Naniniwala rin siya na ang opinyong ito ay nakadagdag lamang sa kalituhan at nag-iwan ng maraming tanong na hindi nasasagot. Nagulat si Canyo nang makitang kasama sa liham ang isang kaso sa korte na hindi nabanggit sa kanila na orihinal na sulat sa OGCC. Lalong namangha si Canyo nang malaman na natanggap mga media outlet ang opinyon ng OGCC bago pa man nakatanggap ng opisyal na kopya ang COWD. Ang posisyon ng OGCC na nakadirekta kay COWD General Engineer Antonio Yang ay nagsasaad na ang CODI ay dapat sumunod sa resolusyon ng LWUA para ngalan ang interbensyon ng LWUA sa mga gawain ng CODI at pahintulutan ang pansamantalang lupon ng mga direktor at pansamantalang tagapagmahala na gampanan ang kanilang mga responsibilidad at tungkulin. Sumuko na sa otoridad ang individual na hinihilaang pumatay sa isang lalaki sa Claveria, Misamis Oriental. Nahuli kahapon ng Claveria Police Station si Jundel Humaynon, 19 anyos, na lokal bilang suspect sa pagpatay kay Lonely Anduhan, 36 anyos na lalaki na dating bayaw. Naganap ang insidente sa sitio Linandang, Barangay Malagana, Claveria, Misamis Oriental. Isinaad ng mga ulat na noong Hulyo 5 sa taong ito, lumaki ang isang pagtatalo ng isang sesyon ng inuman sa pagitan ni Humaynon at Anduhan na nagresulta sa pagkamatay ni Humaynon na inatakis si Anduhan at pinugutan siya ng ulo. Sa panahon ng paglilibing, tinangka ni Humaynon na itapon ang bangkay, ngunit ang ulo ay natangay ng ilog kabulig na naiwan lamang ang bangkay malapit sa pinangyarihan. Ayon kay Police Major Juan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office of Pro 10, sumuko ang suspect dahil sa labis na guilt at hindi makatulog matapos gawin ang krimen. Nagpahayag ng pagkadismaya si Konsehal Aimee Moreno nang malaman na ang isang gusali sa Kugman National High School ay ginawang drug den. Ipinahayag ni Konsehal Aimee Moreno ang kanyang pagkadismaya nang matuklasan na ang isang bagong gusali sa Kugman National High School na 3 taon nang walang ginagawa ay ginagawang drug den. Inuulat niya ang maraming mga bagay mula sa paaralan tulad ng mga jalousies, electrical wiring, PVC pipe, metal fittings, circuit breakers at maging ang mga toilet fixture ay ninakaw. Ang sitwasyong ito ay partikular na nakakabahala dahil sa matinding kaguluhan ng mga silid-aralan. Ngunit ang pasilidad ay nananatiling hindi ginagamit. Ipinunto rin ni Konsehal Moreno
na ang gusali ay kulang sa mahalagang serbisyo tulad ng kuryente at tubig. Umasa siyang makuha ng feedback mula sa lokal na lupon ng paaralan upang malutas ang isyu. Ang gusali na natapos noong 2022 ay isang 4 na palapag na istruktura na may budget na 63 milyong piso. Tiniyak ng Cagayan de Oro City Police Office o COCPO ang seguridad sa mga paaralan para sa pagbubukas ng klase. Nagpakalat na ng mga security personnel ang Cagayan de Oro City Police Office o COCPO sa iba't ibang paaralan sa lungsod bilang paghahanda sa pagsisimula ng klase ngayong araw. Inuulat ni Police Lieutenant Colonel Evan Binyas, ang tagapagsalita ng COCPO, na mayroon silang mga police assistance desk sa mga paaralang ito. Bukod rito, bumisita si City Director Police Colonel Salvador Adam sa mga paaralang partikular na sa mga malaking estudyante. Ang ating mga opisyal ng COCPO ay tinatalaga upang tiyakin ang kaligtasan at seguridad sa mga paaralan sa buong Cagayan de Oro City. Patuloy kaming nakikipagtulungan ng malapit sa mga opisyal ng paaralan, punong guro at administrator mula sa parehong pribado at pampublikong paaralan. Ang mga police assistance desk ay nakaset up upang tumulong na mapanatili ang kaayusan at matiyak ang maayos na pagsisimula ng school year. Nagsagawa din kami ng mga spot check lalo na sa mga lugar na may mataas na populasyon na mga estudyante.
For the national news, nananawagan ang mga senador na pansamantalang itigil ang PUV Modernization Program. Ang mga senador ng Martes ay naghain ng resolusyon na naglalayong pansamantalang suspindihin ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program o PTMP na dating kilala bilang PUV Modernization Program. Inaatasan ng PUVMP ang mga jeepney operator na pagsamahin ang kanilang mga prangkisa sa ilalim ng isang transport cooperative habang ang mga maliliit na operator ay ayaw mawalan ng individual na pagmamay-ari ng mga unit. Ayon sa Senate Resolution 1096, 36,217 PUV units o humigit kumulang 19% ng mga PUV at iba pang sasakyan ang hindi pa pinagsama-sama hanggang sa Abril 30, 2024 na deadline. Ito aniya ay dahil sa kakulangan ng information drive ng gobyerno upang turuan ang mga tsuper, operator at transport groups tungkol sa programa. Ngayon din ang burden of financing the cost of modern PUVs which greatly exceeding the financial capacity of drivers and operators. Nakasaad sa resolusyon na 174 o 11.05% lamang sa 1,574 na local government units ang nag-aproba sa kanilang local public transports route planning. Ang deadline para sa ganap na sumusunod sa kumpletong LPTRPs ay hanggang 2026. For the international news, 2 beses na dinagdagan ng US ang mga pamumuhunan nito sa mga EDCA sites habang nagbibigay ng hindi pa nagagawang tulong militar sa Pilipinas. Ang Estados Unidos noong Martes ay nag-anunsyo na bibigyan nito ang Pilipinas ng $500 million para dagdagan ang mga kakayahan nito sa depensa at pagpigil at isa pang $128 million para sa dublihin ang mga pamumuhunan nito sa mga base militar na maaring ma-access ng mga tropang Amerikano. Ang ganitong uri ng pakete ng tulong ay hindi pa nagagawa, sabi ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa isang press conference. Ang $128 million ay gagamitin sa pagtatayo ng mahalagang proyekto pang-infrastruktura sa 9 na base militar ng Pilipinas sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Aniya at binanggit na ang tulong ay nilalayo na isulong ang ating ibinabahaging pananaw ng isang libre at bukas na Indo-Pasipiko. Nauna nang sinabi ng US na nilayo nitong ilunsad ang 36 na proyekto sa mga site ng EDCA kabilang ang pagtatayo at pagpapahusay ng ilang airstrips. Inilarawan ng kalihim ng Estados ng US na si Anthony Blinken ang pakete bilang isang foreign military financing sa Pilipinas upang palakasin ang aming pakikipagtulungan sa seguridad sa aming pinakalumang alyansa sa seguridad. Pinasalamatan ni kalihim ng depensa ng Pilipinas na si Gilbert Teodoro ang Estados Unidos para sa pondo na sinasabi na ito ay magpapalakas ng aming sustainability, interoperability at address redundancy sa sektor ng depensa at seguridad. And for the entertainment, engaged na ba si Lady Gaga? Hindi maiwasang magtaka ang mga netizens kung engaged na ang pop superstar na si Lady Gaga matapos niyang marinig na ipinakilala ang kaniyang entrepreneur boyfriend na si Michael Polanski bilang fiancé ng French Prime Minister Gabriel Attal sa Paris Olympics 2024. Sa isang TikTok video na ipinost ni Attal noong linggo,
si Gaga ay narinig na tinatawag si Polanski na my fiancé. Habang kausap si Attal habang nanonood sila ng swimming event, ang Born This Way singer ay isa sa mga gumanap sa opening show kasama sina Celine Dion at Aya Nakamura. Hindi pa opisyal na inihayag ng mag-asawa ang balita. Sina Gaga at Polanski ay unang nagpasiklab ng mga romantikong chismis nang makunan sila ng larawan na naghahalikan sa isang party ng Besperas noong bagong taon sa Las Vegas noong 2020. Makalipas ang ilang linggo, isinapubliko nila ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pag-post ng larawan nila na magkayakap sa isang yate na may caption na "We Had." Sobrang saya sa Miami. Sa paglipas ng mga taon, ang Grammy-winning artist sa kanyang kasintahan ay madalas na lumalabas alinman para sa kanyang mga aktibidad sa pagkakawang gawa o sa mga party o pagtitipon. Noong nakarang Abril, nakita si Gaga na nakasuot ng engagement ring na nagpasiklab sa mga chismis sa pakikipag-ugnayan. Dati siyang engaged kay Christian Carino, pagkatapos ay kay Taylor Kinney, ngunit hindi ito gumana dahil sa pagkakasunod-sunod ay sinisira nila ang kanilang mga engagement. Sports. Paris 2024. Si EJ Obinya ay patungo sa tamang direksyon habang naghahanda siya para sa kanyang Olympic appearance. Si EJ Obinya ay nagsisimula sa kanyang kampanya sa 2024 Paris Olympic Games sa huling bahagi ng linggong ito. Tutunton ang Filipino pole vault star sa entablado ng palaro sa Sabado, Agosto 3 habang mukhang bumangon siya mula sa kanyang pagganap sa 2021 Tokyo Games. Naunang ibinahagi ni Obinya na siya ay humaharap sa sa ilang mga isyu bago ang opisyal na pagsisimula ng kanyang kaganapan. Mas particular, battling with physical problems, nagbigay siya ng update bago siya pumasok sa training camp ng Pilipinas at tinapos ang kanyang paghahanda sa Normandy Sports Center. Pagkatapos ay tinilakay ni Obiena ang ipinapahawatig sa kanyang nakaraang post at ipinaliwanag na nagbigay ito sa kanya ng maraming limitasyon sa kanyang paghahanda. Ipiniliwanag din niya na ang kanyang mga kalaban ay maaari ring humarap sa pisikal na tol ng kani-kanilang paghahanda. Sa pasalubong, sinabi ni Obiena na sa kabila ng kanyang mga pag-urong, pinili niyang tingnan ito sa positibong paraan. Dahil dito, nananatiling optimistiko ang tubong tondo na sa wakas ay makakamit na niya ang Olympic medal. Nangako si Obiena na ibibigay niya ang lahat sa kabila ng mga paghihirap ng kanyang pinagdadaanan. International feature. Ang mga solar storm ay maaring humantong sa pagtaas ng mga aurora. Ang napakalaking pagsabog sa araw ay nagdulot ng mga babala sa mga geomagnetic na bagyo na maaring lumikha ng nakasisilaw na aurora sa hilagang United States, Europe at Southern Australia noong Martes ng gabi. Noong Mayo, ang pinakamalakas na geomagnetic storm na tumama sa Earth sa loob ng mahigit 2 dekada ay nagbigay liwanag sa kalangitan sa gabi na may mga makukulay na liwanag na nagpapakita sa Hawaii, Spain, South America at sa iba pang mga lugar na malayo sa matinding latitude kung saan karaniwan itong nakikita. Ang mga bagyong ito ay sanhi ng coronal mass ejections o CMEs, nagpapaalis ng plasma at magnetic field mula sa araw na tumatagal sa ilang araw bago makarating sa Earth. Hindi bababa sa 4 na CME na sumasabog ang mga nakarang araw ay patungo sa Earth
Sinabi ng National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA na nakabase sa US noong Lunes. Darating sila mula Martes hanggang Huwebes na may geomagnetic storms watches na idiniklara ng NOAA sa mga araw na iyon. Ngunit ang pinakamabigat sa aktibidad ay malamang na darating sa Martes kapag mayroong malakas na babala ng geomagnetic storms ng G3, sinabi ng NOAA. Ang mga naitalang bagyo ng Mayo ay inuri bilang ang pinakamatinding antas ng G5. Nangangahulugang ito na ang anumang potensyal na aurora sa linggong ito ay malamang na hindi malihis o kasing lakas tulad ng mga nakita sa unang bahagi ng taong ito. And also here in National Feature, ang Siargao ay pinangalan ng top destination sa Southeast Asia ng Lonely Planet. Ang sariling Siargao ng Pilipinas ay ang pinakamagandang lugar na bisitahin ng Southeast Asia ayon sa Lonely Planet. Ang travel magazine kamakailan ay nag-publish ng isang artikulo nag-highlight sa 7 sa mga dapat bisitahin na destinasyon sa rehiyon, kung saan ang Siargao ang nangunguna sa listahan. Ang Hughes Teardrop na island o isla sa Southern Philippines ay pinupuri dahil sa mga surf spot nito, mga lokal na bar at magilir na komunidad. Nasa ikalawang pwesto ang Amed sa Bali, Indonesia, sinundan ng Khao Bang sa Vietnam at Khao Sok National Park sa Thailand. Ang kukumpleto sa top 7 ay sina Luang Prabang sa Laos, Penang sa Malaysia at Gili Air sa Indonesia. Natuwa sa magandang balita sina Tourism Secretary Cristina Frasco na ang pagkikilala ng Lonely Planet ay isang tagumpay para sa Siargao at sa mga mamamayan nito at isang maipagmamalaking sandali sa Pilipinas. For trivia, anong dahilan ng paglitaw ng Aurora Borealis o Northern Lights sa kalangitan? Ang Aurora Borealis o Northern Lights ay sanhi ng interaction sa pagitan ng mga charged particle mula sa araw at ng magnetic field at atmosfera ng Earth. Ang solar wind na isang tuloy-tuloy na daloy, ang mga elektron at proton na ibinubuga ng araw ay naglalakbay sa kalawakan at umaabot sa Earth. Kapag ang mga naka-charge na particle na ito ay nakatagpo ng magnetic field sa Earth, sila ay nakakulong at naka-channel patungo sa mga polar region kung saan ang magnetic field ay pinakamalakas. Habang pumapasok ang mga particle nito, atmosfera ng Earth, bumabangga sila sa mga gas tulad ng oxygen at nitrogen. Ang mga banggaan na ito ay naglilipat ng enerhiya sa mga gas sa atmosfera na nagpapasigla sa kanila at nagiging sanhi ng mga ito na naglalabas ng liwanag. Ang prosesong ito ay nagreresulta sa mga nakamamanghang visual na nagpapakita ng aurora na may mga kulay tulad ng berde, pula at lila. Depende sa uri ng gas at sa altitude kung saan nangyayari ang mga banggaan. Ang mga pattern at hugis ng aurora ay maaring mag-iba na lumilikha ng maganda at dynamic na pagpapakita ng liwanag na makikita sa mga polar na rehiyon. At iyan ang impormasyon na natanggap namin mula dito at mula sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood ng Pinoy Rab News Channel. Maraming salamat at magandang araw. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you,
but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.